Good morning mga kabukid. Nagbabalik naman si Luloy Hunters TV. Dito kami ngayon sa aming pispan mga kabukid. Nagtrabaho kami mga kabukid oh. Nandoon ang aking pinakagwapo at saka kagihan anak si Luigi Verdiflor Enario. Siya lang daw ang magtrabaho mga kabukid kasi sabi niya matanda na raw ako. Joke lang mga kabukid. Ang sabi niya, magbibideo lang daw ako. Walang kaway-kaway diyan, kabukid Louie. Hindi man lang lumingon mga kabukid. Napapagod siguro. Kasi hindi ko siya tinutulungan. Kung tutulungan ko sa mga kabukid, madali lang matapos. Joke lang mga kabukid. Hindi, magbibideo lang ako mga kabukid. Bukas ako naman dyan magtrabaho mga kabukid. Dito mo ang aming pispan mga kabukid oh. Ang ilalagay namin dito mga kabukid pag mayroon ng tubig, isdang tilapia mga kabukid para may pang-ulam kami mga kabukid. Kaya kung may ulam mga kabukid, may sudan. Sudan mga kabukid is ulam. Bisaya mga kabukid, Bisaya ini. Dito mga kabukid oh. Oh, mataas mga kabukid. Pag siniminto to mga kabukid, parang swimming pool. May swimming pool na ako mga kabukid dito sa bukid. Mahirap talaga mga kabukid yung maglisod-lisod tayong magtagalog mga kabukid ah. Mataas to yung pispa namin mga kabukid. Kunti na lang yung aantusin namin. Aantusin. Bisaya. Aantusin mga kabukid. Gamay na lang pag-antos mga kabukid. Matapos na ito yung pispa namin. Para lang naglalaro si Kabukid Louie oh. May pagtrabaho niya diyan mga kabukid, may kondisyon. Ang sabi niya, pag natapos daw niyang kunin yung mga mga putik, mga kabukid, bibilihan ko raw siya ng yon? Ano yon kabukid Louie? Cherry pear daw mga kabukid para tumangka daw siya mga kabukid kagaya ko. At pupuntahan namin mga kabukid yung pupuntahan natin yung alaga kong manok mga kabukid. Si Bulik mga kabukid. Nandoon si Bulik mga kabukid oh. Ang ganda ni Bulik mga kabukid. At si Dodds mga kabukid. Ito yung alaga ko nga si Dodds mga kabukid oh. Binigay din ito ni Dodds mga kabukid. Kaya Dodds ang ipinangalan ko mga kabukid. Oh. Mukhang matapang ito si Dodds ah. At ito naman si Django mga kabukid. Ito si Django mga kabukid oh. Ang laki yung palong niya mga kabukid. Oh. Matapang din ito mga kabukid. Ito yung manok na labuyo ko. Ito yung hindi ito pure na labuyo mga kabukid. Isa itong mistiso mga kabukid. Breeding lang ito mga kabukid. At ito si George mga kabukid. Nandito si George mga kabukid. Hindi pa ito magala sa gubat mga kabukid. Kasi hindi pa nakumpleto yung balhibo niya mga kabukid. Dito siya mga kabukid oh. Pure itong labuyo mga kabukid. Iniingatan ko ito mga kabukid kasi pure itong labuyo mga kabukid. Palangga ko ito mga kabukid. At ito naman si kabukid. Yan mga kabukid oh. Wala kang shout out yan.
Wala. Sino isa-shoutout mo? Wala akong shout out. Wala. Sige mga kabukid. Nandito pa yun mga kabukid o yung si Abo mga kabukid o. Nandito sa kulungan mga kabukid si Abo. Oh, napakaganda ng balhibo ni Abo. Hindi ko lang siya inilabas mga kabukid kasi maila pa siya. Baka yun mga laglag yung mga balhibo niya. Paamuhin ko siya ng todo mga kabukid. Kagaya rin sa akin, taga-bukid. Taga-bukid. Taga-bukid yun ni ini. Basta taga-bukid yun mga kabukid. Bisaya yun mga kabukid. Mahirap magtagalog sa kalisod-lisod mga kabukid. Walang trabaho na disente pero kahit ganito lang yung trabaho namin mga kabukid, masaya kami mga kabukid. Shout out naman tayo mga kabukid. Shout out sa lahat ng nanonood ng aking video mga kabukid. Mga kabukid ko dyan at hindi yan taga-bukid, taga-patag. Shout out sa iyo Jo. Shout out sa iyo Pari Dudong Antonio. Nanonood sa aking video. Shout out sa iyo Pari kong gwapo, Sami Humag. Shout out din sa iyo Silski Villapuerte, Jing Inerio, Kin Saison. Shout out sa iyo Mark Gregory Ira and Dudes. Ang may-ari ng aking manok na si Dudes. Shout out din sa iyo Leo G. Birdeflor Inerio. Shout out sa iyo Mary Joy Inerio, Yads Alarcon and Lani Alarcon. And sana pakiclick naman mga kabukid sa aking notification bell, subscribe, comment para lagi kayong update sa aking video. Daghang salamat og maayong buntag. Sige mga kabukid, hanggang sa muli. Paalam.